4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,000 328. Yes. Ayan mga kamamshi, marahay na aga sa Indogabos. Bali, time check tayo is 9:45 AM. Ngayon ay Sabado. Diba, tuwing Sabado, dating ng ating ahente sa grocery. Kasi yung mga nagbayad ng bills, mga nagpa-load, ayan, kukunin na nila. Kaya kailangan is mag-withdraw na ako. I-withdrawin ko yung sahod ng asawa ko. Kasi naman, yung sahod talaga ng asawa ko, diba, nabanggit ko na dito talaga yung sa tindahan na pupunta. Dapat yung sahod ng asawa ko is ipang-grocery ko. Medyo na-advance lang yung pag-grocery ko kasi nga 'di ba hawak ko na yung mga nagbayad ng bill. Sayang naman pwede nang tumubo. Pinang-grocery ko siya. Tapos ngayon magwi-withdraw tayo para pambayad kay grocery. Siguro i-upload ko to after nang maibayad natin kasi mahirap na, di ba? Medyo malaki-laki yung ating due date. Nasa 11,000 mahigit siya. Yung sahod ng asawa ko, hindi sasapat yun. Kasi maliit lang naman yung sahod ng asawa ko. Kaya ang ginawa ko is kagabi, nagbilang ako ng mga barya para pang puno sa bayarin natin kay grocery na worth 11,000 mahigit. Mga nagbayad ng bills, nagpa-load, ayan, pupunta kami ng bayan. Tapos yun nga, i-upload ko to after. Mahirap na. Wala tayong pang-abono kapag nawala. Yan, ito yung mga bariyang ipapabuo ng mga anak ko, sabi ko. Worth 3,500 yung tagpa 500, tapos to, di ba? Kaya 4,300. Ayan. Sabi ko ipabuo na nila yan. Kaya ayan mga kamamshi, tara let's. Syempre kasama ko na naman yung aking bunso. Ayan mga kamamshi, bali maglalakad lang pala kami yan papuntang Tricyclean. Pero pwede naman kaming sumakay ng pedicab papuntang tricycle, pero mas pinili na lang namin maglakad. Kasi tingnan nyo naman, nakakaliw yung ating daan dahil maraming tiyangge. At ayan na nga, malapit na tayo sa Tricyclean. Noong wala pang pandemic, ang sakay ng tricycle is 5 tao. Tapos ang pamasahe, 10 piso. Ngayon, 3 pasahero na lang, tapos 20 pesos ang isa. At ayan na nga, nandito na tayo sa bayan. Ayan, ang Save More, o diba? Tapos, ayan, sobrang init. Pinakita ko pa talaga sa inyo ha, kasagsagan ng init dahil tanghaling tapat na niyan. Ayan mga kamamshi, malapit na tayong bumaba. At ayan mga kamamshi, ngayon naman is tatawid tayo, tingin sa kaliwat kanan. Ayan, paalala sa pagtatawid. Ayan, mas gusto ko dito mag-withdraw. Kasi minsan, walang pila talaga rito at saka malilim kahit papano. Ayan, ang daming bilihin. Ang sarap tumingin. Ang sarap mamili. Ayan mga kamamshi, at nandito na nga tayo, o diba? Walang pila. Kaya ngayon, kailangan na nating withdrawin ang pambayad natin kay grocery. At ayan na ngayon sinahod ng asawa ko for 2 weeks. Medyo okay na rin kasi minsan kasi 6K lang eh. Minimum lang kasi ang kanilang trabaho. Pero kahit ganyan, nagpapasalamat pa rin ako kay Lord dahil hindi niya kami pinapabayaan. Kasi 'di ba, 4 ang anak namin, nangungupahan kami, ang tindahan namin is tama lang na nahihiraman namin, o 'di ba? Tapos yung si Bunso, dahil nagpabili yung 2 anak dahil magje-JS, ayan, nagpabili rin tuloy siya. Pinagbigyan ko na kasi minsan lang naman to. At ayan nga, tuwang-tuwa si Bunso. Nagpapasalamat ako kay Lord kasi nung nakaraang gabi, muntik-muntik na yan dahil bumagsak ba naman yung lalagyan ko ng mga biskwit na pagkabigat-bigat, inakahiga siya doon. Kaya thank you Lord. At ayan nga, sabi ko happy. Ayan mga kamamshi, bali palabas na tayo niya ng kalsada. At syempre, ayan, pinakita niya yung kanyang nabili. At syempre, pag happy ang anak natin, mas happy tayong nanay, o diba? Kasi minsan lang naman natin mapagbigyan ng mga gusto nila, hindi naman tayo rich. Bago pala siya magpabili ng sandals, sabi ko is Jollibee na lang kami. Pero ayaw niya, mas gusto niya ng sandals. Pero nung naibili ko na siya ng sandals at nakita ko si Jollibee, ayan, ginalibee ko pa rin naman siya. Kasi syempre, bata, diba, yan lang magpapasaya sa kanya. Okay lang yan. Paminsan-minsan is mag-Jollibee kaming 2 lang naman dahil kami lang yung magkasama. Yung mga ate nila is okay din naman yan kahit nalalaman nila, diba? Mababait naman yung mga anak ko at saka mapag-unawa. Malalaki na sila, kaya nauunawaan na nila. Kasi nung malilit sila, syempre, ganyan din naman ako sa kanila. At saka gusto ko pala mag-Jollibee trick hacks sana dyan. Ayan, yan sana yung ordering ko kasi 2 piraso na siya.
At saka yung 2 chicken. Ayan. Kaya lang ayaw ng anak ko. Kaya ang labas namin is chicken lang talaga. O diba? Ayan na. At may papakita pala ako sa inyo. Ayan, yan ating order. Alam nyo ba, ang binayad ko dyan is lahat coins. Ayan, lahat coins talaga yung binayad ko dyan. Para mabawas-bawasan naman yung bigat ng bag ko. Ang nagpapabigat lang kasi sa bag ko is yung mga coins. O diba? Worth 2,000 or 290 plus lang naman yung binayaran natin. O diba? Lahat coins. At least may mga tag 20s. O diba? O, at sumobra pa nga pala yung bayad ko. At yan mga kamamshi, natapos din ang bilangan. Ayan, at akyat tayo sa taas kasi wala nang space dito sa ibaba.